katanungan, dapat na nga bang baguhin o palitan ang ating kasalukuyang 1987 Constitution? Ano kaya ang magiging epekto nito sa ating mga Pilipino kung sakaling palitan ito? At ito nga ba ang solusyon para sa kauunlad ng ating bansa? Oh boy! Ang lahat na yan ay ating sasagutin dito lang sa channel na ito. Nitong nakaraan, ang House Constitutional Amendments Committee ay inaprubahan ang isang resolution na tumatawag ng Constitutional Convention upang magkaroon ng amyenda o pagre-revisa ng ating 1987 Constitution. Mas kilala ito sa pangalang Charter Change o CHACHA. Ilang beses nang nagtangka ang mga nakaraang administrasyon sa planong amindahan ang Constitution. Subalit, bigo sila na mahikayat ang sambayan ng Pilipino upang umpisahan na ito. Ano ang Charter Change? Ang CHACHA ay pinaikling tawag sa Charter Change o pagbabago ng ating 1987 Constitution. Paano ginagawa ang Charter Change? Pwedeng baguhin ang 1987 Constitution sa pamamagitan ng Constitutional Assembly o tinatawag na CONAS o Constitutional Convention na tinatawag na CONCON. Sa CONAS, Kongreso ang mismong magtitipon para mag-propose ng pagbabago sa Constitution. Ibig sabihin, mga senador at congressmen at women ang mismong gagawa ng proposal. Sa CONCO naman, pipili tayo ng representatives o delegates mula sa taong bayan na siyang bubuo ng grupo at magpupropose ng babaguhin sa Constitution. Kasama sa CONCON ang kinatawa ng iba't ibang sektor ng lipunan gaya ng academy, economist, business, labor, urban poor, farmers, fisherfolk, at indigenous people. Sa parehong CONAS at CONCON, pagkatapos gumawa ng proposal, ay magkakaroon ng national plebiscite kung saan pagbubutuhan ng taong bayan kung sang-ayon ba tayo sa magusto nilang baguhin sa Constitution. Napakahalagang alamin at makilahok sa diskusyon ng CHACHA. Lahat tayo kapatid, ay maaapektuhan kung sakaling baguhin ito sa panahon natin ngayon. Nagsimula ang tangkang pagbabago sa ating Constitution sa panahon ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos, kung saan aktibong inilaban ito ng kanyang kababayan at kaalyado sa politika na si dating House Speaker Jose Divinicia. Sinundan ito ng medyo hilaw na tangka sa Charter Change ni dating Pangulong Joseph Estrada dahil napatalsik siya sa kapangyarihan dulot ng EDSA 2. Sa tagal naman ng panunungkulan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa Malacanang na humigit siyam na taon, hindi rin matagumpay ang tangkang pag-amyanda ng ating Constitution hanggang sa tumagal na ng tumagal at ang lumang Constitution ay hindi na naamindahan pa. Medyo nanahimik ang isyo ng CHACHA noong panahon ni Pinoy. Oh boy, natural! Hindi gagalaw ang planong pag-amyenda ng ating Constitution. Dahil sa panahon ng kanyang ina na si dating Pangulong Corazon Aquino na ipasa ang 1987 Constitution, ito ang pundasyon ng kapangyarihan ng kanilang pamilya, ang 1987 Constitution. Noong umupo si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, nagkaroon muli ng tangka ang ilang mambabata sa Charter Change. Subalit, malamya ang pagtanggap nito ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mas inuna pa niya ang kampanya laban sa illegal na droga at ang kanyang matagumpay na Build, Build, Build program, kung saan nakita natin ang malalaking mga programang imprastruktura upang makatulong sa pag-angat
ng ating ekonomiya. Kaya ang tanong, mapapasa kaya ang pag-amyenda ng ating saligang batas sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos? Oh boy. Mariin na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya prioridad ito. Subalit, sa mainit na pagtanggap at pagkapanalo nito noong nakaraang eleksyon, maaaring sinyalis ito sa nakararami sa sambayanan ang pabor na revisahin ang ating konstitusyon. Ang malaking katanungan kasi sa sinasabing pag-amyenda ng ating konstitusyon ay kung ano-ano ba ang mga papalitan sa 1987 Constitution. Marami kasi ang nagpapakalat ng balita na ang mga ipapasok na amyenda ay para lamang sa kapakanan ng mga politiko. Oh boy! Dito kasi na ilalarawan sa publiko na hindi maganda ang agenda at pansarili lamang ng mga iilan ang pag-amyenda ng ating Constitution. Sa mga hindi nakakaalam na dapat ninyong malaman, ayon sa maraming eksperto, at kung sila raw ang tatanungin ninyo, napapanahon na daw na upang baguhin at ayusin ang ating 1987 Constitution, ang mga bumubuo ng gumawa nito ay may halong pot at bigyan siya sa pagbalangkas ng dating 1973 Constitution na ipinasa noong panahon ni dating Pangulo Ferdinand E. Marcos. Kaya, nagkaroon tayo ng komplikadong termino ng ating inihalal ng mga politiko sa sangay ng ehekutibo at lehislatura. May mga questionable economic provisions sa ating saligang batas na hindi naakma sa moderno panahon. Ang panukala ng House Constitutional Amendments Committee ay magkaroon ng konkon sa pamamagitan ng eleksyon ng mga delegado sa susunod na taon. Dito mahalaga ang komposisyon ng mga inihahalal o pinipili na delegado ng konkon. Dapat ay walang bahid ng pansariling kapakanan upang makapagbibigay ng malinis at mataimtim na mga panukala sa mga amyenda ng ating konstitusyon. Ito ang pinakamahalagang aspeto para sa atin. Hindi natin makakamit ang pagbabago ng 1987 Constitution kung hindi ito uumpisahan. Magkakaroon naman ito ng plebisito upang may boses ang mamamayan sa mga panukalang amyenda. Kaya, huwag muna natin barilin ang plano na ginagawa ng ating mga mababatas. Bigyan natin sila ng pagkakataon. Total, ang mga ginagawa nila ay ayon sa batas. Sa tingin mo kapatid, dapat na nga bang baguhin ang lumang konstitusyon ng ating bansa? Mahalagang alam natin ang mga isyong umiikot sa ating bayan. Dahil ang lahat ng ito ay may malaking impact sa buhay ng bawat isa sa ating mga Pilipino.